Isa sa tatlong PUPC na nakatakas po sa Sual Police Station nahuli na. Ang dalawa patuloy pa rin pong tinutugis para sa police report na yan. Kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Kinumpirma ng Pangasinan Police Provincial Office ang pagkakaaresto sa isa sa tatlong persons under police custody o preso na tumakas mula sa Sual Police Station noong madaling araw ng linggo kasunod ng mabilis na isinagawang hot pursuit at manhunt operations. Sa press briefing, inilahad ni Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio na natunton ang isa sa mga tumakas sa bulubudnuking bahagi na malapit sa himpilan ng pulisya kung saan siya ay agad na naaresto. Ang suspect na si Jomar Magayaga na residente sa bayan ng Malasiki, Pangasinan, nahaharap sa kasong theft at itinuturing umanong responsable sa pagbubukas ng selda na naging daan sa pagtakas. Inilahad din ng opisyal na tinitignan pa ang posibilidad ng planadong pagtakas sa mga sospek o kung mayroon mang personel ang may kinalaman sa insidente kasunod ng mga isyong tinitignan hinggil sa seguridad ng detention facility kabilang ang kondisyon ng mga kandado at monitoring system. So may kandado siya na dalawa sa labas at dalawa po sa loob. Initially, nakikita namin na doon sa loob hindi naka-padlock yung female at male part. So, doon lang sa lobby, which is yung secondary lock, ang nakalock lang po is iisa. Sa kasalukuyan, pansamantalang inalis sa pwesto ang hepe ng himpilan at 8 personel na naka-duty nang mangyari ang insidente habang isinasa ilalim sila sa investigasyon para sa posibleng administratibong pananagutan. Batay sa backtracking ng CCTV, lumalabas na matagal na umanong minamanmanan ni Magayaga ang lock ng detention facility kapag walang bantay ilang linggo bago ang insidente. Target naman ipatupad ni Merculio sa lahat ng himpilan ang pagtutok sa CCTV monitors na inamin niyang isa sa naging kakulangan ng pulisya. Patuloy pang tinutugis ang 2 persons under police custody na sina Jerry Velasco Caleb mula sa Labrador na may kasong paglabag sa RA 9165 at RA 10591 at si Renaldo Season mula sa Lingayen na naharap sa kasong carnapping na pawang mahaharap sa panibagong kaso base sa itatakda ng korte. Naglaan naman ng pabuya ang lokal na pamahalaan para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon na makatutulong sa agarang pagkakadakip sa dalawang tumakas. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.